Hi guys! So, ipapakita ko sa inyo yung first ever mechanical keyboard ko. Sobrang excited talaga akong i-unbox to at ipakita sa inyo. So, actually guys, gustong-gusto ko na talagang bumili ng keyboard. Pero yung last straw ko talaga is nung nakita ko ito. Nung nakita ko siya, sinabi ko talaga sa sarili ko, oh my gosh. Yan na talaga yung keyboard ko. So, I'm going to show it to you. Oh my gosh. Oh my gosh. Feeling ko mas na-excite pa talaga ako mag-work dahil dito. So ito siya guys. Ang ganda. Oh my gosh. Actually, ang bigat niya, hindi ako nag-expect na ganito pala siya kabigat. Pero hindi naman siya super bigat, pero mabigat siya guys. Gosh, ito yung design. Ang ganda. Ang ganda. Ganda niya. Excited talaga ako itong gamitin. Oh my gosh. Alam niyo guys, favorite ko talaga yung kulay pink. And nung nakita ko to, ito talaga yung kumuha ng loob ko. At ito talaga yung, ito talaga. Nung nakita ko to, binili ko siya agad kasi ang ganda talaga.